Andog yung buwis eh! Ito nyo! Mapasis ko pero burjo! Talagay po ko! Labay kay Manamas. Ini wala na slide. Wow, marakdagan. Ang ganda. Gusto kong maligo rito eh. Kaso, problema. Walang tubig. Wala stick to. Manood po kayo ng YouTube channel ni Kuya. Chris lang, mga yan mga boss, nandito kami para i-celebrate ang birthday ni Inang. Kaway-kaway na sila. Late na kasi akong dumante. Welcome to my vlog! Shout out, brother! Shout out mga boss! Pangalan! Paolo Ramos, Brand Dagupan! Kapan! Boss! Andog yung buwis eh! Ito nyo! Mapasis ko pero burjo! Talagay po ko! Eh, thank you! Pinyer! Happy New Year, everyone! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy Kocak kayak mana? Hai, happy birthday. Hah? Yan, magkapatid. Yan, kumakaway si Inang. Sa may birthday. Kapatid niya yan, Santi Birthday. Ay, Kuyang! Kapang pangko! Ano sabi yan? oh, mga handa. Sabi namin kumain ito. Mga pinsan. Sila yung bagong kasal. Ay, kakasal pa lang pala. Si Bayaw. Hello! From Spain.
Parang magandang maligo rito. Labay kay Manamas. Yung wala na slide. Wow, ang ganda. Gusto kong maligo rito eh. Kaso, problema. Walang tubig. Lastik ko. Ayun, may tubig pala rito. Mga boss, gusto ko sanang maligo rito, kaya lang problema. Masyadong malalim. Oh? Sep, maligo tayo. Help daw. Help daw, bigyan nyo ng beer. Happy birthday! Uwian na mga boss. Yan. Lasing na siya. Sleepy na, sleepy. Tuyo. Nalasing sa Sito. Nalasing sa Pepsi. Pepsi. Pag mami, malayang tinawa ko. Narinig mo yung sinabi ko, Charlie. Kailan kayo babalik kita? Dito po yan. Pero sa Batangas na The celebrant. Lang. Yan. Ito mamalo. Uwi naman. Busy. Ito lang ba sa narapod camera? Nasaan yung bag ko? Bag namin. Ano ito? Ano to? Wala na na yan. Ano to? Duration. Hindi pa pala Kami kakanin. Singakil. Kapasawa. Kaso, mentally, kanon may matabong. Saliw mo ito ah. Eh di ba, may suk yun. So, agad nadidiwit, di man tabong. Tapos may Christmas. Kapatalo ko sa amin. Sa iba may. Sa kikmit, pinaldo ka. Supo, bunga ka. Okay na. Yan na siya rin. Wala ka lang, Bel. Wala na. Yeah, bye-bye. Happy trip. Goodbye na mga boss. Bye-bye. Happy birthday sa ating inang, 88 years old. List.
masaya siya. Bye-bye!